subong. Di na ni subong. First stop. First stop din. Ari kami subong sa Saragana ni? Awa Saragana. ginahiwat ang festival nga ginatawag na Pantat. Pantat Festival. Ano requirement gani sa Ay mo gagid din. Ay di mo magliwat. Ano requirement sa club dapat may OBR? kung mag-intra ka sa club R15 dapat may BR. Kumusta ikaw? Hindi ko member. Curse to curse. Madala ka drone? Ikaw lang. Yog!
Bumabangking. Bumabangking sila, ha? Bumabangking sila. Oh, ayan. Bumabangking. Bangking tayo. So, ako siguro yung pinakakulerat sa bangkingan, guys. Probinsya. So that was another checkpoint. What? Sakto gid man? Ha? Pwede ko siya. Wala ko nakita, may pag ganun lang mo pagliko. So, naligaw naman kami. A few moments later. Ano next daw, Roas? NANI?! Ay, buga. Sakto sila to. Sige. Sige. Inta lang. Okay guys. Kapag nag-endurance, it's all about adventure. So, naligaw kami, mga kaibigan. Buti na lang may taga-sundo kami guys. Ito. Ay nako. Yan. Pabilin ko. Sinupod mo yan? Oo. Yan so. Yun. Oo. Hindi na nakita guys pero nagsaslide.
Oh, pwede na. Primera, tapos yung Oy, bad boy. Bad boy. Anong certificate mo? Ang t-shirt, T-shirt. Nice. Likod. Ang likod. Finisher. Nice.